Welcome to Advocates Philippines. Ako si Dale Kapukin. Ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., makukuha ang Pilipinas ng 148 million doses ng bakuna kontra COVID-19 mula sa 7 pharmaceutical companies. Sinabi rin ni Presidential Spokesperson Harry Roque na magsisimula na sa susunod na buwan ang pagpapabakuna sa 65,000 na Filipino gamit ang Sinovac. Aprobado na rin ng Food and Drug Administration ang bakuna kontra COVID-19 ng Pfizer-BioNTech para sa emergency use sa bansa na inaasahang darating sa susunod na buwan. May pag-aalinlangan ng iba nating mga kababayan tungkol sa pagpapabakuna. Kaya upang bigyang linaw ang usapin ito, makakausap natin si Dr. Jesus Benigno Franco, isang internal medicine specialist at diplomate ng Philippine College of Physicians. Magandang araw po, Doc. Magandang araw din sa iyo, Dale, and thank you again for having me on your program. Doc, ano nga ba ang mga bakuna? When we say ano ba yung bakuna or what are vaccines, basically ang bakuna ay isang special type of medication that is used to prevent the onset of a certain disease. Kadalasan ito ay nasa liquid form and made up siya of parts ng viruses or bacteria, no? So pag binigay siya sa isang tao, dahil weakened virus lang or parte lang ng virus or bacteria nilagay sa vaccine, hindi nagde-develop ng actual disease yung person receiving it. So yung vaccines are proven to be very effective when it comes to preventing disease. In fact, yung mga sakit tulad ng measles, mumps, rubella, polio, hepatitis, even flu and pneumonia among others, lahat yan ay napababa ang cases dyan because of vaccines. Dok, ano ba nangyayari sa katawan natin? Ano ba yung nade-develop kapag tayo ay nababakunahan? Well, basically, kapag nakaka-receive tayo ng bakuna, yung immune system natin starts making antibodies, no? Ano ba yung mga antibodies na ito? Basically, mga protina siya na lumalaban against an offending pathogen like a virus or a bacteria. So, ang maganda dito sa vaccine is parang minimimic niya or ginagaya niya yung actual disease. For example, pag tayo ay hindi nabakunahan at nakatabi tayo, nagkakaroon tayo ng close encounter with a person with chickenpox, maaari tayong mahawa dahil hindi pa nare-recognize ng katawan natin yung sakit na yon and wala pa tayong proper defenses against that disease. Ang maganda sa bakuna, tinetrain niya na yung katawan natin, no, to recognize that certain virus and kumbaga kumukuha na siya ng tools and weapons para mas effectively labanan yung virus na yon. Gamit po yung mga weakened viruses. Gamit po yung mga weakened viruses, inactivated viruses, or yung mga newer technology ay ginagamit naman po yung RNA or DNA, yung genetic material ng mga virus po. Dok, may mga nababasa akong reports na may ilang nakatanggap na ng 2 doses o 2 shots ng bakuna. Sa pagkakarinig ko nga ay booster yung tawag nila, booster shots, yung pangalawang bakuna nito. Mula rito, bakit siya tinawag na, bakit din kinakailangan ng 2 shots ng ibang bakuna? Okay. Ang mga bakuna kasi, usually yung first shot na binibigay, no, is to allow the body to recognize the virus. No? So the second shot naman, sinastrengthen niya yung immune response natin towards that certain virus or certain pathogen. For example, itong nag-release ng publication ang Pfizer regarding their COVID-19 vaccine. After daw ng first shot, it was found out na 52% yung efficacy. Pero after certain number of weeks, nung binigay yung second vaccine, tumaas ngayon yung efficacy niya to 90+%. So aside from that, may mga ibang bakuna rin like yung mga influenza vaccine na kailangan paulit-ulit binibigay, no? May several doses. Bakit? Kasi over time, no, pwede mag-weaken yung immunity and kailangan palakasin ulit ng booster. Dok, i-connect ko na rin dyan, no? May napabalita kasi sa US na isang nurse na naturukan ng Pfizer COVID-19 vaccine. Yes. Bale, nagpositibo siya sa sakit matapos yung 1 linggo. Normal ba yung ganung pangyayari? Kumbaga, ibig bang sabihin ito ay pwede ka pa rin tablan ulit ng COVID kahit na nabakunahan na? Yes, definitely pwede pa. No? Ang mga reports na nakukuha natin sa mga vaccine trials nag-range lang from 40 to 90 to 95%. No? So even after the first shot, kung 50% efficacy lang ang reported efficacy, may 50% chance ka pa rin to develop, to acquire yung COVID-19. No? And
ang isang kailangan din natin maintindihan, yung proseso ng paggawa ng immunity towards any disease, hindi aman agad-agad yan. Hindi ibig sabihin na once you get the vaccine shot, tomorrow, okay na yung katawan mo against COVID-19. It takes weeks, probably 2 to 3 weeks before mag-start to develop antibodies yung body mo. So, ibig sabihin nito, Doc, kumbaga nabanggit mo nga na it takes 2 to 3 weeks. Kapag ka ganon, kapag ka nabakunahan na, is kinakailangan pa ng precautionary measures or yung mga health protocols. Hindi Yes, dapat na maging confident agad. Yes, definitely. Tamang-tama yan ang sinabi mo, Dale. No? Yung vaccine is a very effective tool and talagang hopeful tayo that we can use this against our fight against COVID-19. Pero hindi ito ang sagot sa lahat. No? Meron pa rin tong mga pitfalls, may mga drawbacks to. Hindi pa rin perfecto ang vaccine. Which is why kahit na nabakunahan na ho tayo, no? Even if we didn't have side effects, importante pa rin po yung social distancing, yung hygiene, and staying at home, and being less exposed to the people outside. Doc, ang lahat ba ay pwedeng mabakunahan? Majority ng healthy individuals ay pwedeng candidate for vaccines in general, hindi lang yung COVID-19. Pero meron tayong mga precautionary measures in certain populations. So sino itong mga to? Number one, yung mga pregnant women. For example, you cannot give pregnant women yung chickenpox vaccine kasi may effect siya doon sa fetus. No? Pangalawa, yung mga tao na mababa yung antas ng immune system nila. So sino ba itong mga to? Yung mga nagki-chemotherapy for cancer, yung mga merong HIV infections, and yung mga tao na on chronic steroid use. Well, hindi naman yun absolute, no? Hindi naman ibig sabihin nagki-chemotherapy ka or may HIV ka, ay hindi ka na pwedeng mabigyan, no? Meron mga certain parameters na minimeasure yan. Tinitingnan yung dugo, kung meron bang enough blood cells, no? Tinitingnan kung gaano ba kababa yung CD4 counts. And pwede pa rin naman sila makareceive. Basically, Dale, it's a risk versus benefit decision, no? Maraming pharmaceutical companies yung gumawa ng bakuna. Dito sa Yes. Pilipinas, karamihan sa mga LGU natin ay pinili yung AstraZeneca, Yes. habang Sinovac naman yung sa DOH. Sa ibang bansa naman ay Pfizer. Yes, Bale, may tama. pagkakaiba-iba ba yung mga bakunang ito, Doc? Definitely meron, no? Unang-una is yung type ng vaccine, no? Yung AstraZeneca kasi tsaka yung Pfizer, yung Pfizer and yung Moderna vaccines are actually RNA vaccines. So yung technology na ginamit nila to develop these vaccines ay mas bago and theoretically safer siya, in theory, ha. Yung sa Sinovac naman, ang ginagamit nila is yung inactivated na virus, no? In terms of efficacy, iba-iba rin ang numbers nila, with Pfizer claiming to have yung 95% nga na efficacy, sumusunod si AstraZeneca with 70%. And ito nga, it was on the news na ang Brazilian laboratory na nag-assess ng efficacy ng Sinovac, lumalabas na 52% efficacy itong si Sinovac. I think the important here, Dale, to discuss is let's not take the numbers very literally kasi it takes experts to really interpret kung ano ba tong numbers na ito, no? Pwedeng si Sinovac sabihin natin na 52% lang yan, why will we take that? But in fact, actually 52% yan sa prevention of someone to get COVID-19. Pero ang hindi natin alam, nagre-report sila ng 100% efficacy when it comes to modifying yung disease course. Ibig sabihin nito, Dale, pwedeng nagkaroon ka, when you take a vaccine na 50% efficacy, nagkaroon ka ng COVID-19, pero hindi naging severe yung course of illness mo. Hindi ka na ICU, hindi ka na tubuhan. So itong numbers na to, we just have to trust the experts. We have to wait for the data kasi hindi pa kompleto. Ilang percent dapat yung minimum efficacy rate ng isang bakuna para pumasa siya sa standards? Well, ang recommendation ng World Health Organization is at least 50% na efficacy rate para pumasa siya sa standards. Meron bang dapat na ikatakot ang mga tao sa pagpapabakuna? Well, hindi naman po tayo dapat matakot. Actually po, dapat maging hopeful po tayo. Magtiwala po tayo sa science at sa mga statistics. Ito pong mga isolated cases na nagkaroon po ng COVID-19, nagkaroon po ng ganitong side effect. Kung titingnan niyo po, is very, very small percentage lang po yan compared po doon sa mga hindi po nagkaroon ng COVID after getting the vaccine. So, wag po kayo matakot, no? Lalo na kung wala naman ho kayong contraindications. Isa pa lang contraindication to the vaccine, Dale, is
hypersensitivity or allergy doon sa components ng vaccine. Kung healthy naman ho kayo, wala naman ho kayong existing na disease, hindi po kayo dapat matakot. In fact, sa Pfizer study po na na-publish, wala pong namatay doon sa clinical trial nila na directly linked to the vaccine. Dok, nabanggit mo na rin yung sa may side effects. Bale, bakit nga ba nagkakaroon ng side effects kapag ka nababakunahan? Well, for one, we have to look at the components kasi ng vaccine. Meron yan mga preservatives, meron yan antibiotics na kasama. So kung ikaw ay talagang may allergy to a certain component of the vaccine, pwede kang mag-develop ng severe allergic reaction or allergic reaction. And sometimes din, nag-develop din ng fever, tandaan natin yung mga ibang vaccines kasi parte yan ng virus. So that substance itself can cause or trigger a fever. Pero hindi naman tayo dapat mabahala dahil usually these side effects are self-limiting. After a few days, 1 to 2 days, nawawala yan on its own. And we have medications to treat these side effects. Dito po sa Pilipinas, paano natin masisiguro yung safety ng bakuna? Well, yun nga, babalik po tayo sa studies and sa pagtitiwala natin sa ating DOH, sa FDA, at sa mga eksperto ho natin sa Philippine Society of Microbiology and Infectious Disease. Ito po yung mga infectious disease specialists ho natin na nagbibigay ng recommendation. So wag po tayo maniwala sa fake news, sa mga stories, sa mga hearsay, at rather, let's trust the data and published na legitimate articles on it. Dok, bale kapag ka nagpabakuna, ang mangyayari is immunization. Bale, gaano ba kahalaga yung immunization mula sa mga bakunang natatanggap? Nako, napakahalaga, Dale. Actually, it saves lives. Millions of lives have been saved already because immune na sila against diseases like measles, rubella, mumps, polio. Kung wala yung mga bakuna na yan before, we can still die of pneumonia coming from viral causes. So, yung kahalagahan niya actually, para masagot ko yung tanong mo, is buhay yung halaga niya. If these vaccines actually sa COVID-19 ay lumabas during yung first few months of the pandemic, sa malamang maraming masasave na buhay. Doc, final words na lang po sa mga viewers natin ngayon. So ang message ko sa ating mga viewers, 2021 na po, nandito pa rin po ang COVID-19. Meron na po tayong mga bakuna na ine-expect na dumating sa ating bansa, pero hindi po ibig sabihin na yun ay we can let down our guard. Dapat pa rin po ay nag-iingat ho tayo. We take proper precaution, social distancing. If we can work from home, do it. And basically, you keep a healthy lifestyle para po palaging malakas ang katawan laban po sa kahit anong sakit, hindi lang COVID-19. Maraming salamat po Dr. Jesus Benigno Franco sa pagbibigay linaw tungkol sa mga bakuna at sa mga maaaring maging epekto nito. Ako si Dale Kabukin. Magkita-kita tayong muli dito sa Advocates Philippines.